my YouTube channel. For today, ang gagawin natin, iti-testing natin tong dumating na mga lipstick. Bago yon, maglalagay muna tayo ng pangkilay. Ash brown pomade ulit from Anastasia. Maglagay tayo ng concealer stick. Brushin muna natin para magpatay siya. Natagyan natin yung concealer sa kanila lang natin lagay. Guys, may kukwento pala ako sa inyo. Muntik nang mahak yung Facebook ko. Buti na lang marunong ako. Pero halos mangyak-ngyak na ako dun kasi ang Facebook ko is matagal na. 4 years na. Ang dami ko pang followers dun. Mga nasa 4K followers, 4-5, mga ganun. So, ayan na. Didal na natin kasi talaga, muntikan na talaga ako. Pero totoo, muntikan na ako, mga yak-yak na ako guys. Ikaw ba naman mula ng Facebook eh. So, una natin ito try, ito. Maybelline, ang nakatak niya. Ang bango niya guys, yan siya. Bango with chocolate. Parang hindi siya halata, no? Ang ganda ng face natin guys, parang nakikita niyo parang kumikinang-kinang siya, no? May sikreto ko dyan. Mabango rin siya. Nakalagay dito guys, yung matte, no drying matte lip, 12 hours stay. Ang ganda. Ang bango niya pa. So next, ay hindi nabubura. Guys, long lasting nga. Hindi nabubura oh. Guys, sorry, hindi talaga nabubura. So, ang gagawin natin, ito na yung lalagay natin sa lips natin. Tapos, lalagyan na lang natin ito sa gitna. Hindi kasi siya natatanggal kasi nakalagay nga dito, long lasting, 24 hours siya. Kita niyo yung aking buhok kasi hindi kasi ako parang Barbie kasi diba? Hindi kasi ako nagsasakla. Nagsasaklay ko yan. Lagi na siya nakabaw. Ayun mga Barbie siya. Ano ka siya ba? So, ito na po yung final look natin. Ayun na po. Pangkilay, tsaka na lipstick. Itatry sana natin itong apat. Kaya lang, ito yung una. Tapos yung pangalawa, yung lasting nga siya, 24 hours. Hindi na siya natatanggal. Kahit anong tulas ko ng wipes na basta. So, I hope you like this video guys. See you to my next vlog. So, ulit, take 2. I hope you like this video guys. See you to my next vlog. Bye!